Okay, good morning mga katribo. Ito, nagmamadali ako ngayon kasi may ride kami. Ay nako, sobrang late na. Nandito ako ngayon sa may Sual area. And ito, nagmamadali ako dahil pupunta ako ng San Carlos. Doon yung meet up place namin. So ayan, so nababasa nyo naman siguro sa title ng vlog na ito kung ano yung gagawin natin ngayon. So magkakaroon ng tambike sa may Ordaneta, mga motovloggers ng Pangasinan. This is the first time na a-attend tayo. So nakaka-excite to mga katribo. Hindi na nga ako halos nakatulog kagabi. Parang 1 hour lang yata yung tulog ko kagabi. So sobrang excited ko. At sa sobrang excited ko, na-late ako ng gising. So ngayon nag-aantay na yung mga kasama ko. So ang mangyayari, pupunta muna ako ng San Carlos, tapos dediretso kami ng Manawag, tapos Ordaneta na. So mayroon lang ako mga kikitain na mga kasama ko na mga motovloggers dito sa may San Carlos. So ito, bago magsimula tong vlog na to, sabay-sabay nating sabihin, ipasok ang intro. Yeah! So ayan, sige, drive muna ako dahil nagmamadali na talaga ako. Excited much? Sige mga katribo, mamaya na lang ulit. Yeah. Crossing Bugalyon, going to Aguilar. Yes sir. Mga katribo, good morning. Sana hindi kami ulanin ngayon. Kagabi ayaw matapos ng ulan, grabe. Akala ko di na matutuloy ito ngayon. Yung tipong excited ka na, no? Tapos hindi nakikisama yung panahon. Savage. Pero buti na lang, huminto. Tapos medyo maaliwalas na ang kalangitan. Dahil kung makikita nyo doon sa banda doon. Sana tuloy-tuloy ito maghapon para hindi naman masyadong hassle ang ride. Okay, so bayan na ng Bugalyon. O tama, bayan ng Bugalyon, mga katribo. Nakaabang na kaya yung mga kasama ko. Baka umalis na sila. Ewan ko lang. Sana hindi pa sila umalis. May mga nagra-rides dito. Panay ibang rider ito. Pasok mo yan sir. Okay, so Aguilar hits. Saan ako papasok dito? Wait lang, check ko nga ang aking map. Pero pwede rin dito. Pagkas muna tayo. Ay nako, balik kaba na pasukan ko men. First time ko kasing dadaan dito eh. Balik dapat dun pala oh. So dapat dito ako dumaan. Nalampasan ko lang to kanina eh. Ganito talaga ang mangyayari kapag hindi makabisado ang daan. Maliligaw ka. Wala ko dadaan dito eh. Tama. Ang daming mga bikers ah. Wow. At no river hit. Sana naman to.
Saan na naman to? Ayun, San Carlos City dito. Andito na tayo ngayon sa Baldog, San Carlos. So malapit na dito yung yung pupuntahan natin. Kikitaan natin yung ibang mga kasama natin sa Tambike. Chill lang tayo kasi hindi natin kabisado tong lugar eh. First time kong dadaan dito. Asaan kayo? Asaan kayo? Ang dami na ng visor ng helmet ko. Saan kaya yung mga yun? A few minutes later. Kanan or kaliwa? Sabi kasi dadaanan na eh. Wala naman eh. So saan? Wala naman. Sasabihin mo mabilis ang takbo ko eh, 17 nga lang. Saan? Wala. Oh, wala naman. Wala. Ayun. Akala lang maprank kami. Buti ka. Sinana mo lang kami gano'n. Saan? Adjust mo. Hindi ko napansin. Ang bilis mo kasi. Ano ang bilis? 30 nga lang yung takbo ko. Tayo. Pasok mo. Malakas lang dyan. Hindi naman? Hindi ah. Rep mo. What does perfect Meron na lang dito. Ba't ka naka-short? Ba't kami nakapantalon dito, boy? Boy, buti na. Sa likod. Lubos ang Vince Moto in the house. Yeah, man. Macroland Moto Vlog. Oh, yun o. Sinablog ka na na Aero, no? Shut up! Oo. Sino yan? Si Mark Jason. Buwangan ka na dyan. Tuminanay ko parang patuyo na yung daan, no? Oh? Punta ka na dito, boy. Patingin muna, patingin. Punta ka na dito, boy. Oh, di ba wala? Oh, di ba? Okay, Macdo Gaming for breakfast. Itagang. Nagawa mo. May kukontin yan. Shout out. Aaron in the house. Aaron TV kasi. Aaron TV. Aaron TV in the house, ha? From... Ano ba? Dasol. From Dasol to, ano? San Carlos. Yeah. Ano? Oh, shoutout nga pala kay Red Moto Vlog, ha. Vince Moto Vlog. Ay, Vince Moto lang. Walang vlog pala. Vince Moto lang. Vince Moto. to have a certain face, a certain weight, because we are in pixels on a screen. No, we're
Tarong talaga lahat ng plano ngayon. Gano'n lang talaga. Patikitahin namin. Sino pa ba madaming tikitahin natin? Blaze. Ayan o, shoutout kay Blaze Motovlog. Blaze Motovlog. Chris Rome. Kaya Flick TV. Tapos si Albay kay Jerome. Jerome TV siya yun. Jerome TV. Lakwatserong Cowboy. D-Vlog. D-Vlog PH. Senpai Dawu. Bago kang duk niya mamaya. Dudumihan namin yan. Motodev. Sino ba yung bago? Senpai Dawu. Ayun, sa Senpai daw. May pinuntan daw. Ito kami sa ano, sa Welcome McDonald mga ganun. Yeah. Alawin ko muna yung camera na no. Papa Aaron. Ito mo, pagpakita mo. Dapat lahat kami may separate na motovlog. Pero ngayon, magmumukbang na lang kami sa kotse. No choice, ayaw kumain sa akin. Yo. Welcome to McDonald mga ganun yan. Kasi McDonald. Shout out. You know? Palabas namin. Sir, thank you po. Sleep namin kanina. Okay lang yung mga temperature namin kanina. Sige. Sige po. Wala ko, sobrang hot natin eh. Nag-aircon na yung Take over ka boy ah. Oo. Ha? Shoutout sa girlfriend ko. Ano? Hindi nagagalit at pinayagan ng ano. Ano yung sinira mo dyan sa likod? Ito yung tipong ano, sisirain ko ulit oh. Yan oh. Lalaro-laro yan, di ba? Oh. Shout out Macdo, baka naman. Kaya no? Kuya guard, nagta-traffic. Kung nagre-record yan o hindi, salita ka na sa likod. Ano tawag ko sa kanila? Katribo. Mga katribo. Ayan o, sa mga katribo, kita nyo naman no. Dapat may separate kami yung vlog tig-isa. Pero ngayon, ako si Red Motovlog. Ito si McDonald Motovlog. Doon si Vince Moto. Si Miss Red, ano tawag mo sa kanya? Miss McDonald, di ba? Ganun. Ay mga katribo, so isa-isa kami magpapakita dito sa video dahil hindi kami makapag-vlog eh. Nasa kotse ka. Wala ko na magbutor kami dito. Gusto mag-helmet? Shout out to Reed. Ay, kumakain yung katribo nyo. Alright. Nakapapang binaya ko kanina. 140 kilometers. Oh, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets acquainted in my head. Lalabas daw. Yeah, I'm disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face. I stood and waited. Pauwi na tayo. Ano men, sa susunod ulit. So shout out Mac Roland, Vince Moto. Ano pangalan nito? Rev Motovlog pala. Shout out din kay Mrs. Rev. Ayan. Although medyo hindi maganda yung outcome ng araw na to. Okay lang. So nag road trip lang kami. Next time, collaboration, collab kami. Oo, next time. Lahat kami magko-collab for the mga nangyari. Okay pa rin. Worth it pa rin yung pagpunta ko kahit na hindi natin na-attain yung gusto nating mangyari. Hey, subscribe kayo mga katribo kaya Aaron TV, di ba? Aaron TV yan. Subscribe kayo, Tapos mga subscribe pare, din kayo YouTube. kay Rev Motovlog. I-flash ko yung channel niya dito somewhere Ay, dito. mga katribo ko sakaling i-release niya dito sa video na to yung clip ng motor ko. Mauuna siya kasi sa akin wala pa eh. Wala pang sound test eh. wala pa. Hindi ko nga alam kung maganda yung audio quality nun eh. Okay sa cellphone, no? Oo. Subscribe din kayo kay Mac Roland Motovlog. Ayun. Ayan. Shout out. Tapos Vince Moto. Ayan. So yung mga channels nila i-flash ko dito somewhere dito sa kahit saan dyan. So hindi tayo pinagbigyan ng panahon pero okay lang. Sige. Ingat-ingat. Ingat ka. Ingat ha. Oy, touchdown ka mamaya. Sige. No problem. After 30 minutes ba? Wala akong nakalimutan no? Wala. Sige. Next time. Bye.
Okay, so andito na tayo ngayon sa Alaminos. And dito ko na rin tatapusin yung vlog. Ayan. Zoom. Yan. Yung tambike namin naging road trip. Bakit? Dahil dito sa ulan. Ewan ko ba kung may low pressure ba o what, pero nangyari. Ano tayo magagawa dyan. So ayan. So I hope na enjoy nyo tong hunting vlog na to. Nakita nyo naman siguro kung sino mga kasama ko nagmo-motovlog dito sa Pangasinan. So ayan, support lang natin sila. Support nyo kami. And we promise na gagawin namin yung best namin para makapagbigay ng mga magaganda pang vlogs sa inyo. Okay, so that's about it mga katribo. And ride safe and respect sa lahat. May mga bagay talaga na kahit na pilit nating aim, hindi natin may aim. Mayroon talaga yung mga bagay na kahit pilit nating abutin, hindi natin maabot. So wala tayong magagawa dyan. May mga bagay talagang hindi meant na mangyari. Isa yon sa mga hindi meant na mangyari. Next time, diba? So ito, dito ko natatapusin yung vlog. And I hope nagustuhan nyo to, kahit ganito lang yung vlog natin ngayon. And ingat palagi. Okay, so hanggang sa susunod ulit na vlog mga katribo. Like, share, subscribe. Peace out.